Hi guys! Hello mga believers! This is your mentor, Billy De La Fuente. And andito na naman tayo sa isang napakagandang how-to video. And ang pag-uusapan natin for today ay how to vlog. Bakit? Kasi marami nagtatanong. At sabi, Mentor Billy, paano mag-start ng isang vlogging channel or ng isang YouTube channel or paano mag-isang YouTuber? Of course, sa panahon ngayon, di ba? Maraming tao na hindi pa alam kung gaano kaganda yung potential ng paggawa ng content, lalo na sa YouTube. So sa YouTube or YouTube, di ba? Eh, yung mga long-form content mo na pwede din dyan mo i-share yung passion mo sa pagluluto, sa pagbuo ng kanta, sa yung daily vlog. Ibig sabihin, nire-record mo yung sarili mo, di ba? Sa normal na ginagawa mo, or extreme sports, or travel vlog, or food, or unboxing, di ba? So maraming types of vlog. Pero for today, ang pag-usapan natin, paano ba mag-vlog and or how to reach your first 1,000 subscribers. Game na! Siyempre, dapat, unang-una, dapat meron kang YouTube account. YouTube account. O, madali lang yan. Kung hindi mo alam kung paano, punta ka sa Google or punta ka mismo sa YouTube, and then search mo how to start or register my own YouTube account or YouTube channel. Then, kapag nakapag-start ka na, ang next na kailangan mong gawin is mag-isip ng content na gusto mong gawin. But, of course, most of us, karamihan sa atin, hindi natin alam kung ano ba yung content na gagawin natin. So, pwede nyong gayahin yung ginawa ko, nag-self-discovery muna. Kaya, huwag kang mag-alala kung tawaging chapsoy yung YouTube channel mo kasi nga iba-iba. Pero okay lang yan. Bakit? Your channel, your rules, your show. So ikaw bahala. Isang skill lang isipin mo rin sa pag-YouTube na huwag mong pansinin kung ano yung sabihin ng ibang tao, lalo na kung ini-negative ka at i-discourage ka lang. But of course, kung meron naman ibang mga tao na nagbibigay sa'yo ng tips at advices, i-grab mo na yung opportunity yun para mas lalo mong mapaganda yung YouTube channel mo and or paggawa ng content mo. Marami sa atin na gustong maggawa ng YouTube channel and or maging YouTuber. Ang unang iniisip kaagad na karamihan is paano ba i-monetize o paano ba kumita dyan. So, kung gusto mong i-monetize agad yung channel mo, dalawa lang naman yung requirements. Number one, kailangan may 1,000 subscribers ka. At number two, dapat meron kang 4,000 watch hours. Guys, 4,000 watch hours. Diba? Ano yung sabihin niya? Yan yung dami ng oras na napapanood yung videos mo at kapag na-accumulate yan or naipon, diba? Pag na-hit mo yung 4,000, pwede mo nang i-monetize yung channel mo. Ang gagawin mo next dyan is gumawa ng Google AdSense account. So, kung paano gagawin yan, i-Google mo na lang din or manood ka nang i-search mo sa YouTube. Nandyan maraming videos na magtuturo sa'yo paano magod. Pero ito yung suggestion ko sa'yo. Huwag mo agad isipin na gagawin mo siya kasi gusto mong kumita. Kasi sa totoo lang ito, yung pag-YouTube, kung pag-uusapan natin is income or money, o sa totoo lang, yung malaking income dyan, hindi lang sa cloud doon o pasok doon sa pag-YouTube income mo, di ba? Yung pag nakikita yung commercials o yung ads dyan, yung malaking opportunity dyan, yung sa labas ng YouTube. Ano yun? Offer ng mga big companies, product placement, di ba? Or let's say, pag benta ka ng merch o merchandise, di ba? So maraming opportunity. Pero ito, para tumagal ka at hindi ka magaya sa karamihan ng mga tao na nakikisakay lang sa trend, might as well gawin mo na siya nang hindi lang about money. Okay? Gawin mo siya dahil nag-enjoy ka, pwede mong gawin dahil gusto mong tumulong sa iba, pwede mo rin siyang gawin parang outlet mo na. Di ba? Kasi sobrang busy sa trabaho, busy sa school, at pwede ito yung maging stress reliever mo, di ba? Pag nakakagawa ka ng vlog, tapos may natutulungan ka, nakakaganang pakiramdam, may ganun. Yung ibang outlet nila pag-gym, yung ibang outlet nila nagbabasa ng book, yung iba naman ang outlet nila no, the movie, yung iba outlet na kumakausap ng friends. So ikaw, pwede mo i-consider na you are going to do something noble na makakatulong ka, na pwede mo ring maging outlet or maging therapy. Di ba maraming ginagawa na nilang diary yung pag-vlog o yung YouTube channel nila, and therefore, yung kanilang subscribers sobrang dahil nag-outpour sila ng emotion, nakakonect ka agad sa kanila. So those are the things that you can consider. Now, diretso na kaagad tayo dun sa meaty stuff kasi alam ko, marami sa inyo gusto malaman paano ko na-hit yung 15,000 subscribers. So ito na, hindi ko na patatagalin. Diretso na kagad tayo at i-share ko na sa inyo ngayon. Oops! Pero bago yun, don't forget to join our raffle for January. Bakit? Meron tayong ipamimigay na, tara! Isang GC na ano, sobrang special ng GC na to. Itong gift certificate na to, this will entitle you with an overnight stay sa New World Hotel sa Makati. Take note, overnight. Pwede mo gamitin yung swimming pool, yung spa, yung gym, lahat mga gamit mo. Ang pinaka-winner pa dito, overnight, may libreng buffet, breakfast buffet. Take note, ito good for two. Okay? So, ipamimigay natin yan itong end of the month. Kailangan mo lang gawin is manood sa vlog 136. Pag napanood mo na siya, doon malalaman kung paano mo ito mapapanalunan. So, number one, pag-usapan natin muna yung equipment. So, kailangan mo lang, simple lang, cellphone. Kung may cellphone ka, di mo kailangan ng sobrang expensive na camera. Okay? Basta ang kailangan lang magandang audio. So, marami dyan audio na point and shoot lang na cellphone. Tapos, pwedeng gamitin mo kung wala kang pambili ng mic. Ang
gawin mo lang, simple lang. Yung headset, 'di ba, meron din yung mic. Yun na yung gamitin mo para 'di ba alin ng cellphone lang yung gamit mo. Marami namang murang cellphone diyan. Basta importante maganda yung audio. Kapag malinaw at crisp, maganda yung audio, mas magiging impactful yung video mo. So hindi importante kung gaano kaganda yung equipment na gamit mo. Ang importante actually yung content. Ano may malupit na malaking example diyan, si Jericho Arceo, lagpas 500,000 na siya ngayon. For 2 to 3 years, ang gamit lang daw niya is iPhone. Sabi niya pinagmamalaki niya, love na love niya yung sobrang luma niyang iPhone kasi bakit kung wala yon, 'di ba? Hindi niya masisimulan yung pag-vlog niya. So, guys, if I were you, huwag ka nang mamblema sa equipment. Basta ang importante, simulan mo na. Tip number 2, dapat maganda rin yung lighting mo. Ano yung sabihin niya? Dapat ba bumili ka ng magandang ring light? Actually hindi, pwede flashlight. Pwedeng flashlight ng cellphone mo. Or kung hindi naman, gawin mo na lang katulad dito, natural light. Kailangan lang pumwesto ka. So, huwag ka mag-vlog sa madilim na lugar or kapag gabi, 'di ba? Mag-vlog ka kapag araw. So, sabi nga, 'di ba, kapag gusto, maraming paraan. Number 3, title. Ayusin mo 'yang title kasi ang laki-laki ng impact ng title na 'yan. Kapag pangit yung title mo, kahit maganda yung content, hindi ikiklik ng tao. Number 4, thumbs. Ano yung thumbs? Makikita mo dito, maglalabas yan. Dami ko mga thumbs, diba? Hanggang matapan yung mukha ko. Pero yung mga thumbs na makikita mo na yan, yan yung umaagaw ng atensyon ng mga tao para i-click nila yung video mo. So bukod sa title, isang consider mo rin yung thumb. Ano yung thumbnail? Yung thumbnail, dapat photo na maliit na yan. Number 1, malinaw. Number 2, yung mga words na ilalagay mo doon, klaro din na nade-describe niya. Yung iba ginagawa, clickbait eh. Or ganda na lang, kung ayaw mo clickbait ang tawag, attention grabbing na lang yung mga words na ilalagay mo doon. Kapag mas maganda at mas i-click yan ng mga tao na manonood ng video mo, therefore, pwede rin silang mag-subscribe sa channel mo. So, hindi mo na kailangan mag-hug to hug o mag-sub to sub or mag-ask pa sa mga iba na, alam mo yun, mag-ask pa sa iba na i-subscribe ka nila na hindi ka naman nila papanoorin. Diba gusto mo yung mga tao mag-subscribe sa channel mo na manonood sila ng videos mo kasi nga gusto mo sila matulungan at makapag-add value sa kanya. Therefore, yung tinatarget mo na niche, napaka-importante, o target market mo, yung thumbnail, importanteng-importante na malinaw, maganda, hindi kailangan sobrang malupit na graphics, simpleng picture lang. Ang technique, mag-picture ka na. Huwag na huwag mong gagayahin ginawa ko, papanoorin muna yung buong video, tas maghahanap doon, karamihan blurred, karamihan magulo, yung mata na ganyan. Mag-picture ka na maayos, mag-conceptualize ka na ng magandang thumbnail para hindi na mahirapan ikaw sa pag-edit. Number 5, videos. Make sure yung videos mo huwag masyadong mahaba. Kunwari, 1 hour, 30 minutes, di ba? Kung ano, pwede ka na mag-upload sa YouTube ng yakahaba. Pero ang point ko lang ito, 10 minutes, okay na, pwede na. Pero if for the sake na 10 minutes, pipilitin mo para makapaglagay ka ng ads, huwag mo nang gawin. Bakit? Mag-try ka muna, lalo na kung nagsistart ka ngayon. Siguro mga 5 to 7 or 8 minutes. Mas maganda na quality yung video mo kaysa naman in-stretch mo siya hanggang 10 minutes na hindi naman natatapos at hindi pinapanood ng mga subscribers mo. Mas maganda na isang YouTube ads lang and then 5 or 6 minutes na natatapos sila kaysa naman 10 minutes meron kang 3 ads na bored naman at saka hindi pinapanood ng subscribers. Number 6, mag-practice ka muna. Ibig sabihin, bago ka mag-shoot, mag-practice ka muna. Wala naman masama eh. Para pagka-shoot mo na siya, mabilis na. Hindi pwedeng bahala na si Batman. Bakit? Hindi naman si Batman na mag-edit eh. Di ba ikaw? Or yung kung may editor ka. So, maganda, mag-practice ka, magsulat ka na ng guidelines mo. Ano yung sabihin? So, kunwari, ito title. Tapos, ito yung mga, yung body ng content mo, ilagay mo na doon. Kunwari, intro, OBB. Sabihin ng OBB. Opening billboard. Ibig sabihin, pwedeng yung introduction short video mo. Tapos, let's say yung body. Tapos, yung outro o yung ending mo. Di ba? Ending message. So, pagka nakasulat yan, at least, hindi ka mawawala. Isipin mo to, pag hindi mo pin-practice yan, tas doon mo palang gagawin. Ang hirap kasi pag mabang-maba yung content mo, ang hirap din mag-edit. Number 7, mag-set ka ng schedule kasi yung mga una mong subscribers, talagang aabangan yan. Sa umpisa, hindi talaga, pero once nakita nila, na-enjoy sila sa content mo, aabangan ka na yan. So ako, Monday, Wednesday, and Saturday, talagang nung last year, talagang religiously nagpo-post kami. Pero yun nga, medyo nawala nung medyo December, at saka ito papasok na journal. Pero promise ko sa inyo, tuwing Monday, Wednesday ng 7:30, at Saturday ng 11 a.m, magpo-post kami para mas lalo pang mas maging malupit at mas maging productive at mas blessed ang ating 2020. Isa pang dapat natin consider doon, kapag religiously kang may schedule, ginagawa mo talaga yon, manonotice din yung pattern mo, ang algorithm ng YouTube. Tapos, the more videos kang nagpo-post, of course, the more yung watch hours na nakuha mo. So, huwag ka mag-alala if 10 or 20, 50, or minsan wala pa nanonood, okay lang, basta mag-post ka lang na mag-post. Bakit tandaan mo to, hindi mo lang to ginagawa para sa iba. May part din na ginagawa mo para sa sarili mo, diba? Number 8, hanap ka na ng trending topics or trending videos. Paano? Sa Google Trends and or punta ka sa YouTube tapos makikita mo yung parang apoy doon. Click mo yon, makikita mo yun yung top trending videos. Tapos ang gawin mo, humanap ka doon na medyo pasok sa branding mo o sa image mo. And eto, huwag mo lang kopyahin lahat-lahat. Kunwari mukbang, parang ganun. Yung pagkain, diba? Let's say sa akin, paano kung gagawing personalized
motivasyon. Eh di pwedeng mukbang with motivation. Parang ganyan. Or let's say, pwede kong gawin, magmumukbang kami, tas mag-invite ako ng marami kong friends, tapos pag-usapan namin any topic, di ba, na pwedeng maging inspirational. Or let's say, mag-invite ako ng mga kids na street children or ano, tas kami magmukbang. Parang, na-gets yun? Na kung ano yung makita mong trending topic, pwede mo yan i-personalize at gawin mong sa branding mo. Huwag kang gagawa din ng mga topic outside of your branding na medyo magiging malabo. Okay, gets mo ba? Na malalabuan yung subscribers mo. Kasi kung gumagawa ka, let's say, ng music videos, tapos biglang nag-iba ka bigla, maguguluhan din yung mga unang nag-subscribe sa'yo. Number 9, hanap ka ng mga influencers, ng mga tipong, kunwari, bago ka pa lang, huwag kang maghanap ng mga 5,000, 10,000 subscribers. Kunwari, mga 1,000 o 500, tapos makipag-collab ka sa kanila. Kasi once ma-feature ka dun sa channel nila, eh, grabbing mileage o airtime ka agad yung makukuha mo. So, eto lang yun, dagdag tip. Maraming ganyan na nagme-message, kabig ka agad, no? Yung tipong gusto mo agad para sa'yo. Make sure ang mindset is win-win. Pag kinontak mo itong mga influencers na to, dapat ikaw din makakatulong o makaka-add value sa kanila para pumayag sila sa'yo. Kasi syempre, ikaw, i-message mo yung influencer, imagine mo maraming tao din na nagme-message sa kanila. So, kailangan mo lumutang o mangibabaw dun sa mga karamihan na gusto lang is kumuha sa kanila, di ba? Or mapakinabangan sila. Might as well ikaw mag-add value o tumulong ka sa kanila para, alam mo yun, build rapport and relationship dito sa mga influencers na to. Therefore, huwag ka muna kaagad humingi ng pabor. Gets? Ikaw muna yung magbigay sa kanila ng something na add value sa kanila para in return, without expecting anything in return, bigla ka nalang nilang invite na mag-collab kayo sa video na gagawin nyo para sa channel mo or let's say para sa channel nila. Number 10, make sure you are passionate with the content na pipiliin mo o gagawin mo o branding. Usually yung branding mo, hindi mo na kailangan mag-isip ng parang mag-invento eh. Pag sinabing branding guys, ano yung pagkatao mo? Yun na yun. Para hindi parang switch na parang pag ano ng camera, biglang uy, ganun ka, diba? Dapat ipakita mo lang kung ano yung ikaw. And then habang nag-grow ka, syempre, lahat naman ng tao nagbabago, diba? Habang nag-grow ka, nakikita sa camera, nakikita ng subscribers mo, sabay kayong nag-grow. At importante dito na nakaka-connect ka sa subscribers mo kasi makikita nila kapag mindset mo is fake it until you make it, kita yan ng mga tao eh. And sooner or later, lalabas yan eh. So maganda, feel it until you make it. Anong feel? I-feel mo, kunwari, ano bang feeling maging successful? Hindi ka pa successful, pero dinodocument mo na yung success journey mo. Ano yung feeling na makapagbasa ng libro eh, sobrang tamad ako magbasa ng libro. Parang ganun, diba? So dinodocument mo yung journey na. Anong feeling kaya na makapag-travel, pero hindi ka pa nakapag-travel sa ibang bansa, sa ganito? Travel ka muna sa loob ng bahay mo, diba? Importante na kapag ka nag-vlog ka, yung mga mali-mali mo, okay lang din yan. Huwag ka masyadong makonsyus, sabi ko, practice eh, diba? Pero alam mo maganda, kung feeling mo pangit yung content mo, okay lang din yan. Kasi darating yung panahon, kapag naka 200, 300 videos ka na, for sure, maging expert ka na din. And if ever, maghanap ka ng content, kailangan bukod sa passionate ka, isip ka, ano ba yung content na pwedeng kapag ginawa mo to, makakatulong ka sa ibang tao. Gets mo? Kasi bakit? Kapag ka yung content na gagawin mo, pare-parehas lang kayo sa sobrang daming nagpo-post sa video sa YouTube, hindi ka mapapansin. Ang labanan dito, attention grabbing. So, importante, yung mga content na gagawin mo, sabi ko nga, passionate ka para hindi ka mababurn out. Kasi ako, di ba, nung start ako, talagang self-discovery and all, inahanap ko pa eh. Until hanggang ngayon, actually, marami pa akong in-experiment, discover. Pero habang nag-e-enjoy ako, habang nakikita ko maraming natututo, habang maraming natutulungan, guys, di ba, yung nagiging gasolina ko, kaya binabasa ko yung comments nyo, di ba, don't forget to comment, to hit the like button or subscribe, or even share this video. Bakit? Kasi maraming natutulungan. And yun din, kayo din ang nag-i-inspire sa akin. Win-win to. Hindi lang kayo na-inspire ko, natuturuan ko. Actually, ako din. Dahil pag binabasa ko yung mga comments nyo sa ilalim ng video na to, dun din ako na-inspire at nabibigyan gasolina na ituloy-tuloy yung ginagawa namin. So, guys, I hope, no, sa ating 10 simple tips on how to vlog, marireach mo yung 1,000 eh. Huwag ka lang huminto. Diba? Sabi nga, para maging expert sa isang bagay, kailangan mag 10,000 hours practice ka. And ang malupit niyan, kapag na-practice mo na, na-perfect mo na, kailangan 10,000 hours na practice na perfect. So in short, all in all, 20,000 hours. So gusto mong maging malupit na vlogger, kailangan mag-exert ka ng effort na 20,000 hours para magawa mo yung dapat mong gawin. In short, ang mainip sa ganitong game, talo. So guys, if you still want to learn more but in a different platform, all you have to do is to go to my Facebook account. Diyan yung mga daily post ko and live. Go to my Instagram, makikita mo yung bits and pieces of my life na personal, to my LinkedIn, professional yan, to my Twitter, diba? Mabilis ang tweet-tweet dyan, and TikTok. And last but not the least, don't forget to subscribe to my YouTube channel and join our raffle for January. And with that, this is your mentor, Billy De La Fuente, signing off. Solid!